So ayan guys, so i-unbox natin ngayon si GOMO SIM card. So bumili ako by online. So ayan, so titignan natin kung ano nga ba siya. Ita-try natin siya. Okay, let's open. I-open natin siya. Dikit niya. So napaka-special. So ito siya. Ayan. So ano kaya to? 5G. Naka 5G siya. Ito. You're holding some nest right now. GOMO. Ayan. So ilagay natin dyan si GOMO. So ayan. So i-check natin. Parang ano din siya. Ay, ito na siya. Let's shake thing at free and just be ready. So ito na siya. So walang instruction kung anong gagawin. So wala din siyang may number. Globe nga lang siya talaga. So ito na yung SIM card ko na GOMO guys. Ayan. Bagong 199 po siya. So original price nito is 300. 299 less 100. So 399 less 100 is 200. Sorry. Ang gulo ko, no. 199 na lang siya. So ayan. Ang GOMO SIM card. Ita-try ko siya sa cellphone ko. Okay, ita-try natin. So i-online muna natin siya. Now turn